Tayo pong lahat ay manalangin. Banal at mahabagin naming amang Diyos na sa amin po ay nagmamahal. Pinasasalamatan at pinupuri ka namin amang Diyos dahil sa lahat ng biyaya na naghugas sa aming mga kasalanan magpakailanman sa pamamagitan ng mahalagang dugo ni Jesus at nagligtas sa amin na wala ang aming pagsisikap at binigyan kami ng maluwalhating pag-asa na makapasok kami sa walang hanggang kaharian ng Diyos. Sa oras na ito, kami na mga naligtas ay nagpapasalamat sa pagpapahintulot mo sa amin na makapagtipon upang pag-aralan ng iyong salita at magkaroon ng fellowship. Kaya sa oras po na ito, naniniwala kami na Ikaw, Panginoon, ay nasa gitna namin. Kaya pakiusap, Tingnan mo po ang bawat isa sa amin at hawakan kami sa pamamagitan ng iyong mahabaging mga kamay. Pakiusap, tulungan mo po kami na makatayo ng walang anumang kahihiyan sa harapan ng kalawalhatian ng Panginoon na siyang muling darating sa paggawa sa aming ganap, bago at banal bilang mga anak ng Diyos. Pakiusap, paggalingin mo po ang mga may sakit pakiusap, hawakan mo rin po kami. Sa gayon, ay walang sino man ang matisod sa pamamagitan ng pagpapahintulot ng nararapat na biyaya sa mga nangihina at sana sa nasa pagdurusa. Pakiusap, hawakan mo po ang mga brothers and sisters na nag-iingat ng kanilang pananampalataya at nangangaral ng Ibanghelyo sa ibang mga bansa sa pamamagitan ng higit na dakilang biyaya at ng iyong makapangyarihang mga kamay. Sa oras na ito, ipahintulot mo po ang nararapat na biyaya sa mga brothers and sisters na hindi makakarating sa church at makakapakinig ng salita sa kanilang tahanan sa iba't ibang lugar online. Sa oras na ito, pakiusap, ituro mo po sa amin ang salita na nais mong ipahayag sa amin o Diyos at kung ano ang dapat naming gawin Idinadalangin po namin ang lahat ng ito sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Buksan po natin sa ating mga Biblia. Mateo chapter 5. Mateo chapter 5. Mateo chapter 5 verse 5 hanggang verse 6. Mateo chapter 5 verse 5 hanggang 6. Mapapalad ang mga mapagpakumbaba sapagkat mamanahin nila ang lupa. Mapapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran sapagkat sila ay bubusugin. Hanggang dito po. Sa araw na ito ay mas marami na tayo kaysa noong nakaraan. Kayo umaasa ako na darating ang oras na ang lahat ay makakapunta na po sa church. Naniniwala po ako na ibibigay ng Diyos ang pagkakataon na mapag-aralan natin ang salita ng Diyos at magkakaroon tayo ng uh, fellowship sa pamamagitan po ng isang pagtitipon na mayroon pong kalayaan. Sinabi ni Jesus na napakaraming tao uh, sa bundok. At sinabi ni Jesus doon sa napakaraming tao sa bundok ang tungkol sa kung sino ang mapapalad. Ang biyaya na nais matanggap ng mga tao sa sanlibutan at ang biyaya na naisibigay ng Diyos ay magkaibang magkaiba Hindi ibinibigay ng Diyos ang mga bagay na pisikal na nais makuha ng mga tao. Sa halip, ibinibigay niya ang mga walang hanggang biyaya at pagpapala na mas mahalaga. Kaya ito ay ibang-iba mula sa biyaya na nais matanggap ng mga tao. Kaya kailangan nating matutunan kung ano ang biyaya at kung paano tayo makakakuha ng biyaya sa pamamagitan po ng mga talata na binasa natin sa ngayon. Kailangan po tayo na matuto. Kaya nga po, una sa lahat, sinabi po dito, mapapalad ang mga dukha sa espiritu. Mapapalad ang mga nahahapis. Kaya gaya po ng pinag-aralan natin noong pong nakaraan, tayo ay ipinanganak na hubad, kaya tayo din po ay aalis na hubad. Ang dukha sa Espiritu ay ang pagnanais natin uh, sa biyaya ng Diyos sa pamamagita ng pag-alam na ang ating buhay ay miserable dahil hindi natin madadala kahit na ang anuman sa ating mga pinaghirapan. Ito rin po yung pag-alam na hindi natin makakamit ang tunay na kakontentuhan at kasiyahan sa ating puso sa pamamagitan ng mga bagay ng sanlibutan. Kaya ito ay pinangako na ibibigay sa atin ng Diyos ang biyaya na makapasok sa langit at ipapahintulot niya ang biyaya ng kaligtasan sa mga tao. Sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Kaya silang mga nahahapis ay nahahapis dahil sa kanilang kasalanan. Tayo pong lahat ay pinanganak sa kasalanan at nabubuhay na nakakagawa ng iba't ibang uri ng mga kasalanan ayon sa ating masamang pagnanasa ng laman. Kaya tayo po ay naligaw dahil sa paglayo natin sa Diyos at tayo ay naging kanyang uh, mga kaaway dahil sa ating masasamang gawa. Kaya nalalaman natin na tayo ay nakatakdang tumanggap ng hatol ng Diyos at pagkawasa. At tayo ay nahapis sa ating sarili. Silang mga nahapis dahil sa kasalanan ay aaliwin. Ito po'y nangangahulugan na sila ay tatanggapin at tatanggap ng kapatawaran ng kasalanan at ng kaligtasan. At ang maamong tao po na binabanggit ko noong nakaraang linggo, matapos niyang matang makatanggap ng kaligtasan, ang Espiritu Santo ay pumasok sa kanyang puso. At itinanim ng Panginoon sa atin ang katangian ni Kristo na ibang-iba sa katangian na tinanggap natin noong tayo ipinanganak sa kasalanan kay Adan. Kaya sinabi ni Jesus, Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin. Sapagat ako'y maamu at may mapagpakumbabang puso at makakatagpo kayo ng kapahingahan para sa inyong mga kaluluwa. Ang gayong maamu at mapagpakumbabang puso ay hindi makakakuha sa kahit anong uh, hindi makukuha sa kahit anong moral na katuroan o sa pagsisikap lang ng tao kundi sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ng tao sa pamamagitan ng Espiritu Santo eh dahil dito ay ang katangian ni Kristo na kanyang ibinigay na hindi kayang taglayin sa puso ng mga hindi pa isinisilang pagkatapos na maligtas, ibinigay ng Espiritu Santo ang puso ni Kristo at sa isang salita sinabi niya na ito ang maamong puso maamo at mapagpakumbaba kaya maamong puso, ito yung tahimik na sumusunod sa salita ng Diyos sa kahit na anong kahirapan. At binabanggit sa Biblia yung kaamuan. Na gaya ng isang tupang dinadala sa katayan, gaya ng tupa sa harap ng manggugupit, ito ay tahimik at hindi ibinubuka ang kanyang bibig. Kaya si Jesus po ay walang kasalanan, subalit siya ay hinatulan ng kamatayan. Siya ay kinutya, hinampas at sa huli ay pinasan niya ang krus. Hindi po siya nagreklamo ni isang salita hanggang sa siya ay mamatay sa krus. Hindi siya nagalit sa mga nagpako sa kanya sa krus. Bakit po? Dahil ito ang kalooban ng Diyos. Kaya siya ay tahimik na namatay. At siya rin ay tahimik na sumunod sa Diyos hanggang sa maibuhos niya ang lahat ng kanyang mahalagang dugo. Kaya sa pamamagitan ng kanyang sakripisyo, tayo po ay naligtas. Ang puso ng Panginoon ngayon ay naging ating puso. Sinusunod din natin siya pagkatapos nating maligtas. Kaya kahit na maraming kahirapan at kapighatian sa ating daan, tayo ay sumusunod pa rin sa Diyos nang wala pong pagre-reklamo. Habang pinapasan yung krus ng tahimik, sumusunod tayo sa ating Panginoon. Kaya, ang katangian ng Panginoon, ito po ay ang pagiging maamo. Kaya, tayo din na mga Kristiyano ay dapat na maging tunay na maamo dahil tayo, tayo po ay mga naligtas na. Kaya ngayon, nais ko pong ipahayag ang tungkol sa uh, mapapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran sapagkat sila ay gubusugin. Kaya yung mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran, sila ay mayroong puso ng mga ligtas at mayroong maamong puso na sumusunod sa salita ng Diyos ng tahimik. Sila ay nagugutom at nauuhaw sa katwiran. Kaya sa mga salita na ito ay mayroong mahirap maunawaan. Kaya nais ko na uh, banggitin sa inyo ang tungkol po dito. Alam niyo sa mundo, sinasabi ng mga tao na mapapalad ang mga taong uh, nakakakain at umiinom hanggang sa gusto nila. Subalit, sinasabi ng Panginoon na silang mga nagugutom at nauuhaw ay mapapalad. Kaya, ang kagutuman at pagkauhaw ay hindi po yung gutom at yung uhaw sa laman. Yung gutom at uhaw po na ito ay sa kaluluwa. Kaya ito po ay patungkol sa mga born-again Christians na meron pong pagnanais sa salita ng Diyos at sila po ay uhaw para sa puso ng Panginoon. Bakit uhaw? Upang masunod ang kanyang kalooban. Gaya po ng kagutuman na naghahanap ng makakain at gaya rin po ito ng nauuhaw na humahanap ng tubig. Kaya ang tanong ay, eh, paano naman po kayo? Naranasan nyo na po ba ang magutom ng dahil sa walang pagkain? Kayo po, naranasan nyo na po yung magutom dahil walang pagkain? Hindi ito tungkol sa pagdadayet para makabawas ng timbang. Kundi dahil talaga sa wala talagang pagkain. Dahil walang pera. Naranasan ko na din po yung magutom ng ganito. At naranasan nyo din bang mauhaw nang dahil sa wala pong tubig? Marahil hindi. Dahil maraming pagkain at tubig sa ating pong paligid ngayon. Noong bata pa ako, sinundan ko ang isang matandang lalaki. Ang trabaho niya ay ang mag-ayos ng paanang mesa at siya ay nagdilibot sa mga bayan-bayan. Kaya isang araw, Sinundan ko siya patungo sa isang bundok. Ay naku, napakalayo po ng bayan na iyon. At nauuhaw ako ng matindi subalit so walang tubig. Naalala ko pa rin ang karanasan kong iyon. Wala po akong ibang maisip kundi tubig. Tanging tubig lang ang hinahanap ko at yun lang ang hinahanap talaga ng nauuhaw. Tubig, tubig, pakiusap, kailangan ko ng tubig. Gaya din po ng gutom at uhaw na naghahanap ng pagkain at tubig, gayon din ang mga kristyano hinahanap sa kanilang puso si Kristo. Sinabi ng Panginoon ang tungkol, sa pamamag uh, tungkol dito sa pamamagitan po ng kanyang salita na tayo pong mga kristyano may hinahanap sa ating puso. Ang mga tao sa sanlibutan ay nabubuhay na gutom at uhaw sa pagnanasa ng kanilang laman. Ang iba ay uhaw sa pera, Palaging iniisip ay pera. Pera, pera, pera. Paano kikita ng mas malaking pera upang mabuhay ng mas mayaman at mas masagana. Benito ang pagkauhaw sa pera. Ang iba naman, o ay uh, yung pagnanasa sa karangalan sa mundo. Palaging niyang iniisip kung paano siyang pararangalan at pupurihin sa mundo. Paano ako magiging dakila? Yan ang nasa isip niya. Siya ay uhaw sa kapangyarihan, uhaw sa otoridad. Kaya kaya niyang tapakan ng iba para sa inaasam niyang kadakilaan. At ang iba naman ay uhaw sa sining. Iniisip niya na siya'y marangal. Ako ay isang artist na gumagawa ng mga espesyal na bagay. Ang iba ay sa mga awit. Ang iba naman uhaw sa pagpipinta. Ibat-ibang pagkauhaw Ginagamit nila yung buong buhay nila para sa mga ganitong klase ng pagkauhaw. Ang iba ay nauuhaw sa mga libangan, mga hobby. Noong ako ay naligtas at pagkatapos ay ipinangaral ko ang ibanghelyo, ako po ay pumupunta sa maraming iba't ibang lugar. At isang estudyante sa theology ang sumunod at tumulong sa akin upang ipangaral po ang salita ng Diyos. Kaya sinabi ko po sa kanya, doon po sa tao na tumulong sa akin, sabi ko sa kanya, okay? Uh, sige lang, sumunod ka. Kinalaunan ay nalaman ko na isa siyang estudyante ng Biblical Baptism Theological School. At sinabi niya sa akin na meron din siyang libangan. Tinanong ko siya, anong klasing libangan yun? Ang libangan niya ay ang mangulekta ng mga bagay na antigo. Kung meron lamang siyang pera ay una niya itong bibilhin. Kaya tinanong ko siya, eh, para saan yan? Sinabi niya na nararamdaman daw niya ang mga sinaunang panahon kapag hinahawakan niya, yung mga antigo kapag gabi. Kaya sinaway ko siya. Sabi ko, ano yan? Wala ka na sa mo. Ano ang kabuluhan kung mahawakan mo ang mga antigo? Ano yan? Bakit mo ginagastos ang pera sa walang kabuluhan mong libangan? Kaya siya po ay seryoso kung sinaway sa bagay na ito. Gawin maraming tao na meron po silang iba't ibang mga natatanging libangan. Ang iba na ng stamps mula sa buong mundo. Ngayon para saan at nangongolekta siya ng mga stamps? Maraming tao ang sinasayang ang kanilang oras, kapangyarihan at ari-arian para sa mga walang kabuluhang mga bagay. Ang iba ay sa ibang kasarian. Kung siya man ay gising, kung siya man ay tulog, nahuhulog sila sa imahinasyon ng magagandang babae o ng mga gwapong lalaki at walang kasiyahan. Kung lalaki na ito o lalaking iyon, kung babae na ito o babae na iyon, walang kasiyahan. Kaya sinabi ni Jesus sa babaeng Samaritana, sabi ng babaeng Samaritana, sabi ni Jesus, nagkaroon ka ng limang asawa at ang kinakasama mo ngayon ay hindi mo asawa. Siya din po ay uhaw. Kaya kahit umigib siya ng tubig at uminom, subalit na uuhaw pa rin. Kaya sinabi ni Jesus, subalit ang sino mang uminom ng tubig na aking ibibigay ay hindi na mauuhaw magpakailanman. Ang tubig na aking ibinibigay sa kanya, ibibigay sa kanya ay magiging isang bukal ng tubig tung sa buhay na walang hanggan. Kaya nga po sa mundo, maraming tao ang lumalakad para sa mga pagnanasa ng laman, sa mga walang kabuluhang bagay, sa pagnanasa ng mata, sapagkat sila po ay nauuhaw. Subalit, sinasabi na ang mga hayop, sila ay kontento na kapag ang kondisyon ng laman ay napunan. Masaya na sila kapag sila ay busog. Maraming tao po nagsasabi, ah, Busog na ako sa maraming masasarap na pagkain. At maging ang presidente ay hindi ko na kinaiingitan. Busog na ako. At pagkatapos siyang kumain ng masarap na pagkain at uminom, maaari siyang maging masaya. Subalit, ilang saglit lang po, siya ay muling magugutom, siya ay muling mauuhaw sapagat ang tao ay mayroong kaluluwa, ang tao ay hindi makokontento sa mga bagay ng sanlibutan. Sapagat ang kaluluwa ng tao, hinahanap po nito ay ang Diyos. Kahit sino ang may pusong naghahanap, kahit sino pong tao ay mayroong puso na naghahanap sa Diyos. Sapagat ang maaaring malaman tungkol sa Diyos ay hayag sa kanila. Yamang ito ipinahayag ng Diyos sa kanila sa Roma chapter 1 verse 19. Ang tao po ay hiwalay sa Diyos dahil sa kasalanan, at kahit na hinahanap niya ang Diyos, ay hindi niya makikita ang Diyos. Iniisip niya na matatagpuan niya ang katotohanan. At muntik na po niya itong makuha subalit hindi niya talaga ito nagagawa. Saan mang lugar ay may tao, kung saan mang lugar may tao ay mayroong relihiyon. Ano ba ang relihiyon? Sa salita, ito po yung ang tao na nagsisikap na hanapin ang Diyos. Subalit Ang Panginoon ay nakadungaw mula sa langit sa mga anak ng tao upang tingnan kung may sino mang kumikilos na may talino na hinahanap ang Diyos. Subalit silang lahat ay naligaw, sila ay pare-parehong naging masasama. Walang sino mang gumagawa ng mabuti, wala kahit isa sa mga awit 14 verse 2 hanggang 3. Hinahanap ng mga tao ang Diyos sa maling lugar sapagkat nawala sa kanila ang kaisipang mahanap ang Diyos dahil sa kasalanan. Kaya sa Roma 2 verse 15, kanilang ipinakita na ang hinihiling ng kautosan ay nakasulat sa kanilang mga puso na rito'y nagpapatotoo ang kanilang budhi at ang kanilang mga pag-iisip ay nagbibintang o nagdadahilan sa isa't isa. Kaya kapag gumawa kayo ng kasalanan, kayo ay takot, kayo ay balisa. Ang konsensya ay ang pagkilos ng Espiritu, kaya ito'y laging balisa sa harap ng Diyos. Umaasa ang mga makasalanan na walang Diyos sapagat kung may Diyos, siya ay isang matuwid at banal na siyang napupuot at hahatol sa kasalanan. Yamang ako isang makasalanan, hahatulan sa harapan ng Diyos sa tingin ko ay mabuti kung walang Diyos. Kaya sabi nila marahil oo, hindi. Nais nilang ibaon ang kanilang pag-iisip sa kaisipan na walang Diyos at may uh, lakas sila ng loob na magkasala. Kaya ginawa ang bawat bagay na maganda sa kapanahon na niyon. Inilagay rin niya ang walang hanggan sa isipan ng tao. Gayun may hindi niya malalaman ang ginawa ng Diyos mula sa pasimula hanggang sa wakas. Ang kaluluwa na nilikha ayon sa wangis ng Diyos ay e walang hanggan po. Ang ating katawan ay mamamatay, subalit hindi ang ating kaluluwa. Pupunta ako sa langit o di kaya ay sa walang hanggan na impyerno. Merong puso na nagdanais ng walang hanggan, gayon paman. Ang tao ay hindi magiging masaya hanggang sa mapatawad ang kanyang mga kasalanan sa harapan ng Diyos at madala sa kandungan ng Diyos upang magkaroon ng buhay na walang hanggan at uh, isang tiyak na pag-asa na makakapasok sa kaharian ng Diyos. Kaya hanggang matupad po ito, walang kasiyahan. Subalit, ang mga tao ay gumagala upang hanapin ang kasiyahan sa maling lugar. Kaya nga sa Kawikaan 14.3, Maging sa pagtawa, ang puso ay mapanglaw at ang wakas ng kasayahan ay kalungkutan. Gaya ng isang kasabihan sa Korea, kahit na tumatawa ka ng malakas, mayroon pa rin milyon na utang. Kaya sa panlabas, sila ay tumatawa at masaya, subalit mayroong kabalisahan at hapdi sa loob. Ito ay ang kirot na tumatago sa kalaliman ng kaluluwa, na sinisikap itago ang lahat ng ito sa kaloob-looban, sinisikap na kalimutan ito. Kaya, sila ay kumakain, umiinom, nag-aawitan, nagsisigawan upang hindi marinig ang pagdaing ng kanilang mga kaluluwa sa pamamagitan ng maiingay na tunog ng sanlibutan. Kaya mayroong kahirapan ng kaluluwa sa ganitong klase ng mga tao kahirapan ng kaluluwa. Kung ang suliranin ng kaluluwang ito ay hindi malutas, hindi ninyo kailanman makakamit ang tunay na kasiyahan mula sa kahit na ano pamang bagay sa mundo. Subalit ang tao ay hindi pa rin masaya. Lahat ng bagay ay dinidiligan ito ng pera. Kapag ang mayaman ay namatay sa huling oras, ano ito? Ano ang ginawa ko? At sasabihin ko sa aking kaluluwa, kaluluwa marami ka ng pag-aaring nakaimbak para sa maraming taon. Magpahinga ka, kumain ka, uminom ka, magsaya ka. O, oh, ang kaluluwa ba natin ay kumakain at umiinom at nasisiyahan sa mga material na bagay? Ang bata ba na nahiwalay mula sa kanyang ina, nabalisa, tapos sasabihin niya, inay, tapos patuloy siya na umiiyak, kung bibigyan ba natin siya ng masarap na pagkain, candy, laruan, o suotan ng magandang damit, mawawala ba ang pagkabalisa sa kanyang puso? Hindi, Ito'y isang si lang. Sisigaw ulit siya ng inay at iiyak. Hanggang sa ang bata ay mahawakan ng bisig ng kanyang ina, ang kabalisahan ng puso sa bata ngayon ay hindi mawawala. Gaya nito, ang mga tao ay sinisikap na payapain ang kanilang kaluluwa sa pamamagitan ng mga maling bagay dito sa mundo. Kaya, kailangan malaman ng mga tao na hindi sila masisiyahan kapag nakakuha na sila ng maraming pera. Kapag mayroon na silang kapangyarihan, hindi pa rin sila masisiyahan. May mga tao po na nababaliw dahil sa pagsisikap nilang magkaroon ng kapangyarihan sa lahat ng oras. Talagang nakakaawa po ang mga tao na ito. Ano ang gagawin nila sa kapangyarihan na iyon? Noon, may eh maraming mga tao na nasa kapangyarihan ang naging malungkot sa halip na magkaroon ng kasiyahan. Nalalaman ninyo ang lahat na nalalaman ninyo ang lahat ng nakapalibot sa atin. Napakaraming mga tao sana ang mas napabuti kung wala ang ganitong kapangyarihan. Kahit na umani kayo ng karangalan, ito ay mawawala gaya ng pumutok na lobo. At ito ay walang pakinabang. Kahit na makatanggap ako ng papuri mula sa mga tao, walang kabuluhan dahil ito'y lilipas. Kaya pinag-isipan ko ang tungkol dito noong ako'y bata pa. Noong ako'y bata pa po, eh ito'y kamangha-mangha na maisip ko na ang tungkol dito. Bago ako sa kay Jesus, sabi ko, Kung namatay ako, may gagawa ng aking puntod. At halimbawa, gumawa ako ng dakilang bagay, gagawa ako ng magandang puntod pagkatapos kong mamatay at gagawa ng gintong lapida at isusulat ang aking pangalan na may diamante. Ako ito. Eh ano naman ang silbi noon? Meron akong ganitong kaisipan noon. Alam nyo, nawalan ito ng kabuluhan sa akin. Pagkatapos, mula noon, mula noong unang taon ng high school, pumupunta ako sa church. Ayon sa regulasyon ng eskwelahan, pinag-aaralan ng Biblia at kinikilala ang Diyos at namumuhay ng masigasig na Christian life sa loob ng sampung taon. Kaya sa panlabas, pupunta ako sa langit sapagat sumasampalataya ako kay Jesus at ikinalulungkot ko ang mga hindi sumasampalataya kay Jesus na mapupunta sa impyerno. Pagkatapos po, maging sa pag-awit ng himno, nabubuhayan ang aking emosyon. Opo, naaaliwa ko sa mga himno. Subalit hindi sa puso ko, ang aking puso ay wala pa rin pong laman. Mula pa nung ako'y bata, nabuhay na ako sa kahirapan. Kaya iniisip ko, nag-iisip ako kung paano ako kikita ng pera nang sa gayon ay mabubuhay na ako nang walang kinaiinggitan. Kapag uh, nakakakita ako ng bahay, kapag dumadaan ako, kailan kaya ako makakatira sa bahay na ganyan? Mabuti din mabuti din kapag may napapadaang magagandang sasakyan. Napakaraming bagay akong kinaiinggitan. Kaya, gaya ng mayaman, ay sinisikap kong mabuti na mamuhay na gaya niyon. Nag-aral ako at hindi natutulog. Subalit, hindi na gayon. Pagkatapos kong waligtas. kung may sino mang mas masaya kaysa sa akin, aw uh, lumabas at pagmasdan ninyo ako. Ah, ito ay nananatiling gaya ng dati. Ito ay nagiging mas bago pa sa bawat araw ang aking kasalanan ay napatawad na magpakailanman. Ang aking kaluluwa ay naligtas. Ang Diyos ay aking ama. Kaya kahit na nabubuhay pa ako sa mundo, ang Diyos ay kasama ko at iniingatan niya ako. Kapag iniiwan ko ang sanlibutan, kapag iniwan ko ang sanlibutan, tutungo ako sa kaharian ng Diyos. Gaano kabuti ang manampalataya sa pangako ng langit na nasa Biblia. Kaya isang lugar na, ma, na mananahang kasama ng Diyos magpakailanman. Sa isang walang hanggang lugar, kung saan walang pagtangis, Walang pagkapagal, kahirapan o kasawi ang palad man, wala magmula noon kahit gaano pa kayaman o katiwasay ang buhay ng mga tao, hindi na po ako naiinggit. Ang mga taong iyon ay uh, kaya ay mayroong kasiyahan. Yung mga taong yun kaya ay mayroong kasiyahan na kagaya ng sa akin. Sigurado ako na hindi sila ganoon. Uh, hindi sila nagkaroon kailanman ng ganitong may pagmamalaking kasiyahan. Kaya ang mga tao ng mundong ito ay nagsisikap lamang na masiyahan sa kayamanan at pisikal na mga bagay at kailanman ay hindi nito maaalis ang kahirapan, hindi nito maaalis yung kanilang problema uh, sa kanila pong kaluluwa. Kailangang maramdaman ng mga tao ang labanan sa kanilang kaluluwa. Subalit upang maiwasan na maramdaman iyon ay sinusubukan nila itong itago. Tinatago nila ito sa kanilang sarili sa pamamagitan ng mga walang kabuluhang bagay. Kaya sinabi ng Diyos sa mayamang lalaki, Hangal! Sa gabing ito'y kukunin ng iyong kaluluwa at kanino kaya mapupunta ang mga bagay na inihanda mo. Kaya kahit na nagkaroon kayo ng kaalaman, karangalan at kayamanan sa mundo, ito ba ay inyong pagmamayari? Ang lahat ng mga bagay ay maglalaho sa isang kisap mata. Kaya ang mga tao sa mundo ay nagugutom at nauuhaw para sa mga walang kwentang bagay sa mundo at patuloy nila itong hinahanap. Subalit tayong mga Kristiyano ay kuma, kumakain ng at kumain ng tinapay ng buhay at uminom ng tubig na buhay na kailanman ay hindi na magugutom o mauuhaw man. Tayo po 'yun. Kaya sa Juan chapter 6 verse 35 sinabi ni Jesus, Ako ang tinapay ng buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi magugutom at ang sumasampalataya sa akin ay hindi kailanman mauuhaw. Ganon din po sa Juan chapter 4 verse 13 hanggang 14. Sumagot si Jesus sa kanya, ang bawat uminom ng tubig na ito ay muling mauuhaw. Subalit ang sinumang umiinom ng tubig na aking ibibigay ay hindi na mauuhaw magpakailanman. Ang tubig na aking ibibigay sa kanya ay magiging isang bukal ng tubig tungo sa buhay na walang hanggan. Ang tubig na kailanman ay hindi na mauuhaw pa sa sandaling inumin ito sa mundo. Mula sa kanyang puso ay dadaloy ang ilog ng tubig na buhay. Ganitong tubig po. Sa mga taong hindi nananampalataya, ay hindi man lamang po nila kayang isipin yung bagay na ito. Nasaan ang ganitong uri ng salita? Hindi ba't nauuhaw pa rin kayo kahit na umiinom kayo ng tubig? Hindi ito nangangahulugan ang pagkauhaw ng katawan natin, kundi ito ay ang tunay na pagkauhaw sa kasiyahan ng, ng, ating kaluluwa. Ayos lang kahit mahirap kayo o minamaliit kayo ng iba dahil may tunay na kasiyahan sa ating kaluluwa. At mabuti rin kahit nang babuhay o mamatay. Bakit? Dahil mayroon na tayong lubos na kasiyahan. Hindi ito nawawala kahit na kayo ay dukha o mahirap o may sakit. O naghihingalo o namamatay man. Kung naririnig ninyo ang salita at hindi ito nauunawaan kung ano iyon ay kailangan ninyong malutas 'yung problema na ito. Kung hindi maaari kayong pag-alala lang sa so, walang kabuluhang bagay sa mundong ito, magpakailan man at magiging malungkot magpakailan man. sa Juan 651, ako ang tinapay ng buhay na bumabang galing sa langit. Kung ang sino man ay kumain ng tinapay na ito, siya ay mabubuhay magpakailan man. Kaya, hindi siya mamamatay kailanman. Ito yung buhay na walang hanggan na hindi na kayo mamamatay kailanman. Ang mga Kristiyano ay ang mga tao na kumakain ng tinapay ng buhay at umiinom ng tubig ng buhay na kailanman ay hindi na muling mauuhaw pa. Ang mga taong naipanganak na muli ay mayroong ganap na ibang pagnanais sa mundo. Una, ang mga ligtas ay nagnanais sa salita ng Diyos. Kaya sa Mateo 4 verse 4 nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Subalit, ang pamumuhay sa salita ng Diyos ay hindi nangangahulugan na mabuhay para sa pagkain ng laman. Yung mga taong hindi ligtas at ito yung mga tao po na patay pa sa Espiritu ay hindi magkakaroon ng salita ng Diyos bilang kanila pong pagkain. Kung ilalagay ninyo ang kanin sa bibig ng patay, magiging pagkain ba ito sa kanya? Hindi po. Kaya ang mga taong hindi tunay na naipanganak ng muli ay hindi nauunawaan ang tunay na kahulugan ng salita ng Diyos para sa kanila kahit na sila ay nagbabasa ng Biblia, kahit na sila ay nakikinig sa Biblia at nag-aaral ng Biblia. Hindi nila naiintindihan. Maaaring naunawaan nila ito sa aspetong intelektwal. maaaring naunawaan nila sa aspetong moral, o sa aspetong uh, pangkasaysayan, o literal. Subalit, alam nyo, hindi nila ito malalaman, yung tunay na salita ng Diyos, yung tunay na kahulugan, yung tunay na kaligayaan sa kanilang kadulawa. Gaya sa Job 23 verse 12, Ako ay hindi humiwalay sa utos ng kanyang mga labi. Pinagyaman ko ang mga salita ng kanyang bibig sa aking dibdib. Kaya pagkatapos na ako'y maligtas, kahit na wala akong anumang ba, uh, ginagawa. Sinusubukan kong magbasa ng Biblia ng masigasig kapag wala akong ginagawa. Habang ako po ay eh, nasa seminaryo, nabasa ko po ang bagong tipan ng higit limampung beses. Nabasa ko rin po ang lumang tipan ng higit tatlumpung beses. Nagbasa po ako ng maraming beses. Bago ako kumain, nagbabasa ako ng isang chapter ng Biblia at sinusubukan ko itong makagawian. Opo, sinabi rin po sa Job, Pinagyaman ko ang mga salita ng kanyang bibig sa aking dibdib, sabi po sa Job. Kaya pagkatapos na makalabas ang mga Israelita sa Egypto, uh, nung sila po yung nandudoon sa ilang, araw-araw ay binigyan po yung mga Israelita, ay binigyan ng Diyos ng, ng mana bilang kanilang pagkain. Gaya ng mga Israelita na nagtitipon at kuma kumakain sila ng mana araw-araw, gaya po nila, kailangan nating magbasa, makinig at naisin ang salita ng Diyos araw-araw. Pagkatapos na mabautismuhan si Jesus, doon po sa ilog ng Jordan, dinala siya ng Espiritu sa ilang. Siya ay nag-ayuno sa loob ng apat na pong araw at siya po ay nagutom. At pagkatapos po ay dumating ang jablo at siya ay tinokso. Sabi ng jablo, kung ikaw ang anak ng Diyos, bakit ang anak ng Diyos ay nasa hamak na kalagayan? Ah, bakit? Ikaw ay mamamatay na sa gutom ngayon. May kapangyarihan ka. O ba't hindi mo gawing tinapay ang batong ito? Sinabi, sinasabi na si Jesus ay kayang gumawa ng mga anak ni Abraham mula sa mga batong ito. Walang bagay na hindi niya kayang gawin. Maaring sabihin ni Jesus, Oops, bakit ako nagugutom kung mayroon akong ganitong kapangyarihan? Sa tingin ko, gagawin kong uh, rice cake o puto itong bato na ito. Subalit, sinipi ni Jesus, binanggit ni Jesus yung Deuteronomy chapter 8 verse 3 at sinabi, nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Ano pong ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito na ang tao ay hindi lamang dapat kumain at mabuhay sa pagkain para sa laman, kundi magbasa at makinig din ng salita ng Diyos para sumunod gaya ng espiritual na pagkain. Nasusulat, hindi sa tinapay lamang nabubuhay o mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Kaya ang mga tao sa mundo ay kumakain lamang ng pagkain para sa laman araw-araw. Subalit tayo ay hindi lang kumakain ng pagkain ng laman. Kundi, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao. Ibig sabihin na, kailangan din ninyo ng tinapay. Siyempre po, subalit mas mahalaga kaysa dito ang salita ng Diyos. Magbasa, makinig, mag-aral ng salita ng Diyos. Ito ang pagkain natin, tama po. Subalit sinasabi ng Panginoon, uh, subalit ang sinasabi ng Panginoon ay... Uh, hindi po natin nagagawa kung minsan. Nang si Jesus ay nagutom, ang pagkain ko ba ay pagbabasa at pagkapakikinig sa Biblia? Hindi. Hindi ang salita ang pagkain, kundi yung mismong pagsunod sa salita. Ito po yung pagkain. Ang mga taong nakikinig ng salita ng Diyos, sinisikap na matutunan iyon. Subalit hindi naman ginagawa, hindi niya talaga kinakain ang salita. Siya ang taong nakikinig sa salita at kinakalimutan iyon. Ang mga taong nakikinig sa balit hindi ginagawa, hindi eh, nadaya ang kanilang mga sarili. Hindi ganito ang tunay na pagkain. Kung nagbabasa ka, nakikinig at inuunawa ang salita ng Diyos araw-araw, kailangan mo itong isagawa. Ang pagsasagawa nito, ito yung pagkain natin sa araw-araw. Araw-araw. Kaya nga, sa Jeremiah chapter 15, verse 16, ang iyong mga salita ay natagpuan at aking kinain. At sa ganang akin, ang iyong mga salita ay katuwaan at kagalakan ng aking puso sa ako tinatawag sa iyong pangalan o Panginoon, Diyos ng mga hukubo. Kaya yung salita ay kinain. Sinabi ni Jeremias na kinain niya ang salita ng Diyos. Sa ganang akin, ang iyong mga salita ay katuwaan at kagalakan ng aking puso. Nagagalak lang ba tayo sa kaalaman sa salita ng Diyos? Ay, hindi po ganon. Kapag tayo po'y sumunod, patuloy tayo na nagkakaroon ng, uh, ng dakilang kagalakan. Bakit kailangan nating matutunan at malaman ang salita ng Diyos? Hindi lang para maunawaan ang biyaya at pag-ibig ng Diyos, kundi para malaman din ang banal na kalooban ng Diyos at sundin ito. Kaya nga sa mga awit 119 verse 103, Napakatamis ang iyong mga salita sa panlasa ko. Higit na matamis kaysa pulot sa bibig ko. Kaya gaano katamis ang salita ng Diyos? Ito ay mas matamis kaysa pulot. Kaya sa mga awit, chapter 19 verse 10, Higit na dapat silang naisin kaysa ginto, lalong higit kaysa maraming dalisay na ginto. Higit ding matamis kaysa pulot at sa pulot po kyutang tumutulo. Kapag tumitingin sa purong ginto, ang mga mata ng tao ay nagsisilakihan. Kailangan nating naisin ang salita ng Panginoon nang higit kaysa dalisay na ginto. Ang salita ng Panginoon ay higit ding matamis kaysa pulot mula sa pulot po Natikman na po ba ninyo ang pulot na mula sa pulot pokyutan? Nakatikim na po kayo? Ha? Huh? Ang pulot mula sa pulot pokyutan ito ay napakatamis. Natikman ko na din po ito. Higit ding matamis kaysa pulot pokyutan at sa pulot pokyutan tumutulog. Subalit sa mga taong pumupunta sa church nang hindi paligtas kahit na sinusubukan nilang magbasa ng Biblia ang Biblia ay walang lasa sa kanila. Kaya may ibang mga tao na nagbabasa ng Biblia kapag hindi sila makatulog. Ah, sinasabi ng Diyos, ah, sila ay nakakatulog dahil hindi ito masaya. Hindi ko alam kung may ganitong karanasan din kayo. Sa nakaraan, kapag ang dalaga at binata ay nagbabasa ng kwentong pag-ibig, binabasa nila ito ng magdamag na hindi natutulog buong gabi. Bakit? Dahil ito'y masaya. Ang salita ng Diyos ba'y ba masaya? Kaya mga kapatid, ayaw po ba ninyong magbasa at makinig ng salita ng Diyos? Hindi ba ninyong maunawaan ang salita ng Diyos? Ayaw ba ninyong sundin ang salita ng Diyos? Ang paglayo sa salita ng Diyos ay paglayo sa Diyos. Alam niyo po ba ito? Ang pagiging malapit sa Diyos ay aking kabutihan. Paano tayo makakalapit sa Diyos? Ito ay sa pagiging malapit sa salita ng Diyos. Ang pakikinig sa salita ay pakikinig sa salita ng Diyos. Ang pagsunod sa salita ay pagsunod sa salita ng Diyos. At ang pagkagalak sa salita ng Diyos ay pagkagalak na kasama mo ang Diyos. Bakit po? Dahil ang Diyos ay nasa salita. Sa simula ay ang salita, at ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Subalit, ayaw ba ninyo ang salita ng Diyos? Siyempre po, mayroong maraming mahirap maunawaan sa salita sa Biblia. Hayaan lamang ninyo ang mga salitang iyon. Maraming pagkain na nakalagay sa mesa, subalit ang mga madalit na banta ay hindi dapat kainin lahat ng kinakain ng matatanda. Kakainin lamang nila kung ano ang kaya nila. At sa kanilang pagdanda, maaari nilang kainin ang mga matitigas ng pagkain. Gawin paman, ang salita ay dapat maging kasiyahan at kagalakan sa ating mga puso. Kung hindi, dapat nating siya sa atin kung anong problema sa atin o kung ang kaluluwa ba natin ay baka naman patay. Ang mga may sakit ay hindi kumakain ng maayos dahil wala po silang gana. At ang mga tao na tumitikim ng uh, at ang mga tao na tumikim ng iba, gaya ng mga bata na mahilig sa merienda, sa matatamis, ay ayaw nang kumain ng kanin. Kaya kapag ang mga Kristiyano ay nakatikim ng sanlibutan, kanilang inaayawan na yung salita ng Diyos sa Biblia. Kasi natikman po nila yung lasa ng sanlibutan. Ay naku. habang tuloy-tuloy na nanonood ng palabas, sila'y tumatawa, ha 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 ha. Kahit sa maabang oras, subalit kapag sila'y nakikinig na ng salita ng Diyos, hindi naman ito nakakatuwa, sabi nila. Binito din po ba kayo? Ang mga ganoong bagay ay pansamantala lang na pinasisigla ang damdamin po ng laman. Subalit ang salita ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng kagalakan, ng kasiyahan mula sa kaibuturan ng ating mga kaluluwa. Kung tayo ay nabihag ng salita ng Diyos, kung tayo ay kontento at nalulugod sa salita ng Diyos, ang mga bagay sa sanlibutan ay kusa na pong lalayo, kusa na pong mahihiwalay sa atin. Kung paano ang gutom ay naghahangad ng pagkain, gaya ng uhaw na naghahangad ng tubig, dapat nating hangarin ang salita ng Diyos. Kaya sa mga awit, chapter 42, verse 1, Kung paano ang usa ay nananabik sa batis ng umaagos, Gayon nananabik ang aking kaluluwa sa iyo, O Diyos. Kung paanong ang usa ay nananabik sa agos ng tubig kapag siya nauuhaw, gayon nananabik ang aking kaluluwa sa iyo, O Diyos. Hindi po ito pananabik sa salita para maligtas, kundi pananabik para sa fellowship sa Diyos. Pananabik para sa salita, matapos na maligtas dahil tayo po ay mayroong fellowship sa Diyos sa pamamagitan po ng kanyang salita. Meron tayong fellowship sa pamamagitan ng salita. Kaya ito ang ekspresyon ng puso na nananabik sa salita ng Diyos. Meron pong banal na pananabik sa ating mga puso. Merong banal na pananabik sa ating mga puso ng mga tao ng sanlibutan ay wala walang ganitong pananabi. Kaya, kagaya ng sinabi ni Jesus, mapapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katwira. Sila ng mga naipanganak na muli ay may pananabik sa katwiran ng Diyos. Mula pagkapanganak, bilang makasalanan mula kay Adan, Mula pagkapanganak po ay makasalanan na tayo. Kaya ang lahat ay nakagawa ng lahat ng uri ng kasalanan ayon sa ating likas na pag-uugali na ng mga taong nahulog sa laman. Kaya naman, ang mga uh, mga makasalanan ay walang pagnanais para sa katwiran. Yung mga makasalanan po ng mga ipinanganak sa kasalanan kay Adan ay walang pagnanais sa katwiran. Subalit so, sa Isaiah 64 verse 6, sabi dito, ang lahat naming katwiran ay naging parang maruming kasuotan. Upo, ang katuwiran po ng taong hindi ligtas ayon po dito sa Isaiah 64 verse 6 sa paningin ng Diyos. Ang mga katuwiran po na ito ay para lamang maruming kasuotan. Tayong lahat ay naging gaya ng isang marumi. Kaya sa paningin ng Diyos, ito ay isang kahangalan na gaya ng isang taong marumi. Yung sikapin po nating makatayo sa harapan ng Diyos na merong maruming kasuotan, yan po isang malaking kahangalan sila ay hindi magiging matuwid sa harap ng Diyos. Gayunman, tayong mga Kristiyano ay unang nakatanggap ng katwiran ng Diyos sa harapan ng Diyos. Gaya po sa Roma 3.24, sila ngayon ay tinuturing na ganap ng kanyang biyaya bilang kaloob sa pamamagitan ng pagtubos na na kay Kristo Yesus. Kaya tayo ay parehong walang bayad na pinatawad sa kasalanan at inaring ganap. Kaya sa Roma 5.15, sapagkat kung paanong sa pamamagitan ng pagsuway ng isang tao, ang marami ay naging mga makasalanan. Gayon din sa pamamagitan ng pagsunod ng isa, ang marami ay magiging mga matuwid. Kaya kung paanong tayo ay naging mga makasalanan dahil kay Adan, tayo ay naging mga matuwid kay Jesus. Kaya sinasabi sa Biblia na nakita ng Diyos ang ating pananampalataya at tayo ibinilang sa Kanya na matuwid. Roma 6.18 At pagkatapos na mapalaya kayo sa kasalanan, ay naging mga alipin kayo sa uh, paggawa ng matuwid. katwiran. Ang pagiging alipin ng kasalanan ay nangangahulugang gawin ang ayon sa sinasabi ng kasalanan sa ating puso. Kung ang kasalanan ay naguuto sa atin na mag-imbot, tayo ay nag-iimbot. Magmura. Kaya nagmumura. Magalit, kaya nagagalit. Mapuot, kaya napupuot. Maging sakim, kaya nagiging sakim. Gumawa ng masama, kaya gumagawa ng masama. Sila ang mga alipin ng kasalanan dahil ginagawa nila ang ayon sa iniuutos ng kasalanan. Ang kasalanan ng kanilang amo, ng kanilang Panginoon, ng kanilang Ama. Subalit ngayon, ang mga ligtas na Kristiyano ay napalaya na sa kasalanan at naging mga alipin na ng katwiran. Ang alipin ng kasalanan tumutungo po sa kamatayan at ang alipin ng katwiran tumutungo sa buhay na walang hanggan. Kaya nga tayo ay napalaya mula sa kasalanan, tayo ay naging alipin ng katwiran. Kaya ngayon sa ating puso ay meron tayong masidihing pagnanais na gawin ng katwiran. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Ang pag-ibig ng Ama ay wala sa sino mang umiibig sa sanlibutan. Sapagat ang lahat na nasa sanlibutan, ang masamang pagnanasa ng laman, pagnanasa ng mata, at ang pagmamataas sa buhay ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Ang sanlibutan at ang pagnanasa nito ay lumilipas, ngunit ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananatili magpakailanman. Kaya mga tao sa mundo ay mayroong masasamang pagnanasa ng laman, ng mata, at ng pagmamataas sa buhay pagnanasa sa pagkain, sa kayamanan, sa kahalayan, sa karangalan. Ang puno ay mainam para sa pagkain, kaya ito ay kaaya-aya sa mata. At ang puno ay kanais-nais para maging matalino. Ano po ang sandata na naging dahilan bakit sumuway ang mga tao sa Diyos? Ito ay ang mabuti at masama. Kung ito ay iyong kakainin, tiyak mamamatay ka, sabi ng Diyos. Gayun paman, ang mga tao ay uhaw at gutom lamang para sa masasamang pagdanasan ng laman, pagdanasan ng mata, pagmamataas sa buhay. Kaya tuloy-tuloy po sila na naging alipin na At sila ay tuloy-tuloy na kinakaladkad nito. Yung mga tao po ay uhaw at gutom lamang para sa mga masasamang pagnanasa ng laman, masasamang pagnanasa ng mata, at ng pagmamataas sa buhay. Ito po ang kanilang hinahanap. Ang lahat ng iyon ay lilipa sa sandaling panahon. Ngunit ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananatili magpakailanman. Ang gawin ng kalooban ng Diyos ay nangangahulugang nagnanais sa katwiran na nais ng Diyos at nakakalugod at ganap. Ito po ay, ngunit ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananatili magpakailanman. At ang isa pang ebidensya na tayo ay ligtas ay eh, yung atin pong pananabik sa katwiran kaya nga binigyan tayo ng Diyos ng pusong nananabik para gawin ang katwiran at upang malugod ang Diyos at binigyan tayo ng karunungan upang malaman kung ano ang kalooban ng Diyos binigyan din niya tayo ng lakas upang magawa po natin ito kaya nga po sa filipos chapter 2 verse 13 sapagkat diyos ang gumagawa sa inyo maging sa pagnanais at sa paggawa para sa kanyang mabuting kalooban. Filipos po, chapter 2, verse 13. Tinutulungan tayo ng Espiritu Santo na malaman at patunayan kung ano ang mabuti at katanggap-tanggap at dubos na kalooban ng Diyos. At binigyan din po niya tayo ng lakas na gawin ang kalooban ng Diyos. Na sinasabi, sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo, maging sa pagnanais at sa paggawa para sa kanyang mabuting kalooban. Ito po ay hindi sa Ito po ay hiling na magawa ang kalooban ng Diyos. Ang tanging hiling ko sa aking buhay, tutungo ako sa Panginoon sa araw na lumisan ako sa daigdig na ito, habang aking ginagawa ang sa Panginoon ay kalugud lugod Ang gutom at uhaw na puso nating mga Kristiyano ay nananabik na may katapatan ng puso upang sumunod, upang gawin ang kalooban ng Diyos. Si Jesus ay meron lamang pagkagutom at pagkauhaw na sumunod sa salita ng Diyos. Nang siya ay mag-ayuno ng apat na pong araw, anong kailangan niya? Gaano ka kagutom at kauhaw na halos umabot na sa kamatayan? Sabi po ni Satanas, ngunit sinabi ni Jesus, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Bakit po ganito ang sinabi ni Jesus? Hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Ibig sabihin na ang pagsunod sa salita ng Diyos ang pinaka-prioridad higit sa pagkain para sa katawan. Yung salita po ng Diyos ang ating prioridad higit para sa ating katawan. At pagkatapos sa uh, verse 6, sa Juan chapter 4 verse 6, si Jesus ay nagutom. Nauhaw. At pagod na pagod habang dumaraan sa Samaria, sa katirika ng araw. Kaya siya ay naupo sa tabi ng balon sa Samaria. Sa katirika ng araw, ang mga babae ay hindi nagpupunta doon upang umigib ng tubig, kundi sa umaga o sa gabi kapag malamig. Sila pumupunta doon at nag-iigib. Ngunit biglang may babaeng dumating. Isang babaeng Samaritana. Subalit hindi nag-igib ang babae sa umaga o sa gabi kagaya ng iba, kundi nagtungo roon upang mag-igib ng tubig sa katerika ng araw. Ito po yung panahon kung kailan walang sino man ang naroon. Ito po yung babaeng Samaritana. Ang dahilan? Dahil ang babae po ay isang makasalanang babae. Yun po ang dahilan. Siya ay isang makasala ng babae at lahat ng tao ay ayaw siyang makita. Alam din po niya yun. Kaya alam niya na dahil sa labi siyang nagkasala, ay walang sino man ay ma ang may gustong kumausap sa kanya. Siya po'y susumpain, paaalisin. Kaya siya ay pumunta upang mag-igib na nag-iisa sa katerika ng araw. Subalit nang makita ni Jesus ang babaeng Samaritana, alam na niya kung anong uri ng babae yung babaeng Samaritana. Siya ay napakaruming babae na sumiping sa ilang mga lalaki na ang mga iyon ay hindi naman niya asawa. At siya ay nakikisama sa kanila. Alam po ni Jesus yun. Alam ni Jesus na itong babaeng Samaritana na ito ay ganito karaming babae. Siya po ay nakikisama sa iba't ibang um, lalaki. Ang babaeng ito ay isang napakalungkot na tao sa kanya pong puso. Kung gaano ka makasalanan ng mga tao, ganoon din po sila kasawing palad. Sila ay kaawa-awang mga tao. Bakit nagkakasala ang tao? Bakit po? Sila ay nagpapagalagala sa sandibutan dahil hindi nila alam kung ano ang tunay na kasiyahan ng kaluluwa. Kaya nang sandaling makita siya ni Jesus, may pagkauhaw na higit pa sa pagkauhaw ng laman ng nagumpisa. Yun ang pagkauhaw na iligtas ang makasalanan. Si Jesus ay dumating upang iligtas ang mga makasalanan. Kaya nang sandaling makita niya ang makasalanan, naisip niya, Ah, kawawang babae. Palaging mayroong pagsalungat at walang kasiyahan sa kanyang puso. Kahit na siya ay umiinom ng tubig, siya'y muling nauuhaw. Siya'y pumupunta upang umigib ng tubig at muling nauuhaw. At kailangan na naman niyang umigib ng tubig. Kaya sinabi ni Jesus, bigyan mo ako ng tubig. At pagkatapos ay sumagot ang babae, tingnan mo, ikaw, papaano ngang isang lalaking hudyo ay humihingi sa isang babaeng samaritano ng tubig? Dahil ang mga hudyo at mga samaritano po'y mag-aaway, hindi po sila nag-uusap. At hindi nakikipag-usap sa mga lalaki o sa mga babae. Si Jesus po'y nauuhaw at humihingi ng tubig. Subalit, tinanggihan niyang bigyan ng tubig si Jesus. Isa siyang babaeng walang sigla na ayaw magpakita ng kahit na anong uh, pagpapahalaga sa mga Hudyo na nagtuturing sa mga Samaritano na parang aso. Alam na alam ni Jesus ang mga bagay po na ito. Nang humingi siya ng tubig, alam niya na hindi ito magbibigay ng tubig sa kanya. Kaya sabi ni Jesus, Kung nalalaman mo ang kaloob ng Diyos at kung sino ang sa iyo nagsasabi, bigyan mo ako ng tubig, bigyan mo ako ng inumin, ikaw ay hihingi sa kanya at ikaw ay bibigyan niya ng tubig na buhay. Alam mo ba ang kaloob ng Diyos? Alam mo ba na ako ang may kakayahang magbigay ng kaloob na mula sa Diyos? Kaya sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, kung nalalaman mo ang kaloob ng Diyos at kung sino ang sa iyo nagsasabi, bigyan mo ako ng inumin, kaya nagulat yung babae at sinabi ng babae sa kanya, e, ginoo, wala kang pangsalo at ang balon ay malalim. Wala kang pangsalo, yung balon malalim. O ngayon, saan ka ngayon kukuha ng tubig na buhay? Saan ka kukuha? Paano ka kukuha? Hindi ang tubig sa balon ang tinutukoy ni Jesus. Ngunit hindi ito alam ng babae. Kaya sumagot si Yesus sa kanya, Ang bawat umiinom, uminom ng tubig na ito ay muling mauuhaw. Subalit ang sino mang uminom ng tubig na aking ibibigay ay hindi na mauuhaw magpakailanman. Ang tubig na aking ibibigay sa kanya ay magiging isang bukal ng tubig tungo sa buhay na walang hanggan. Naisibigay ni Yesus ang tinapay ng buhay at ang tubig sa kawawang babae. Tunay na kaya niyang gawin ito para sa babae. At ang sino man ay maliligtas kahit gaano pa kadami yung bilang ng mga kasalanan niya. Ginoo, bigyan mo ako ng tubig na ito upang hindi na ako mauhaw. Upo marito pa upang umigib. Ito po yung sabi ng babaeng samaritana. Iniisip pa rin niya ng babaeng ito na mayroong talagang aktual na tubig na magpapawala ng kanyang uhaw kapag ininom niya ito. Kaya sabi ni Jesus, umalis ka na. Tawagin mo ang iyong asawa at bumalik ka dito. Wala po akong asawa, sabi ng babae. Kaya sinabi ni Jesus, sapagkat nagkaroon ka ng limang asawa at ang kinakasama mo ngayon ay hindi mo asawa, kaya totoo ang sinabi mong ito. Ibig sabihin, wala kang asawa. Tama ka, kahit na ito'y kasinungalingan. Kung pinangalanan ni Jesus ang lahat ng mga lalaki sa buhay niya at magsabing nalalaman ko ang lahat ng bagay, masama ka. Malamang siya'y tumakbo ng papalayo. Umalis na lang siya. Sapagkat iniisip ng mga tao na siya ay marumi at masamang babae. Kung sinabi ni Jesus, ah, ito yung mga nakasama mo, yung mga kinasama mo. Alam ko lahat ng mga bagay na yan, talagang masama ka. Iniisip po ng mga tao na yung babaeng ito ay marumi, masamang babae. Pero sinabi po ni Jesus, sapagkat nagkaroon ka ng limang asawa at ang kinakasama mo ngayon ay hindi mo asawa. Totoo ang sinabi mong ito. At namangha ang babae, alam mo ba kung paano pinakot, kung paano pakitunguhan ng mga bata? Kung bubulyawan mo sila, agad silang iiyak eh. Pero kung bahagyan mo silang papaluin, pagkatapos mo silang patawarin, kung gayon hindi siya iiyak, gayon na. Gayon dapat ang kakayahan para sa mga bata. Nakitung si Jesus na may ganitong pambihirang kakayahan na angkop para tratuhin ang isang babaeng gaya nito. Kaya ginulat muna ni Jesus ang babae sa pamamagitan ng pagyasabi sa kanya na alam niya na siya'y nagkaroon ng maraming asawa. At sumunod, ang ikalawang pagkabigla ay sa pamamagitan ng pagkasabi na, Totoo ang sinabi mo. Ang kinakasama mo ngayon ay hindi mo asawa. Totoo ang sinabi mo. Nagulat siguro ang babae ito at nagtaka. Paano niya ito nalaman? Kaya sinabi niya, Ginoo, nakikita kong ikaw ay isang propeta. Kaya gusto kitang tanungin, Ginoo, Kayong mga hudyo na nagsasabing ang lugar na dapat pagsambahan ng mga tao ay sa Jerusalem, pero sumasamba ang aming mga ninuno dito sa bundok ng Gerizim. Alin po dito ang tama? Ang sagot ni Jesus, Babae, hindi sa bundok na ito o sa Jerusalem. Alinman sa mga iyon na hindi tunay na pagsamba, darating ang oras na sasambahin mo ang ama sapagkat hinahanap ng mga hinahanap ng Ama ang gayong mga sumasamba sa kanya, ang Diyos sa espiritu, at ang mga sumasamba sa kanya ay kailangang sumamba sa espiritu at katotohanan. Kaya ang babae na mangha at nagsabi, siya ang Kristo. Kanyang narinig, kapag darating ang Kristo, ipapahayag niya sa amin ang lahat ng mga bagay. At ngayon, nakuha na niya ang sagot. Pagkatapos na kalimutan niyang bigyan ng maiinom si Yesus, Iniwan niya ang banga ng tubig at pumunta sa lunsod. Siya ay sumigaw. Halika'yo, kayo. Tingnan ninyo ang isang tao na nagsabi sa akin ng lahat ng mga bagay na aking ginawa. Ito na kaya ang Kristo? Upang malaman ng mga tao kung sino ang kanyang natagpuan, hindi na malaking bagay para sa kanya ang sabihin ng kanyang mga kasalanan. Upo. Baliwala na. Kaya ang mga tao sa Samaria ay nakakasiguro na may kakaibang bagay ang nangyari at sinundan po nila yung babae. At ang mga alagad ay nagbalik kay Jesus. Pagkatapos silang bumili ng pagkain para kay Jesus, kanilang sinabi sa kanya, Rabbi, kumain ka. Rabbi, kumain ka. Sumagot si Jesus, Ako'y may pagkain na hindi ninyo nalalaman. At pagkatapos, inakala nilang may nagbigay na ng pagkain kay Jesus. Pero wala naman pong nagbigay, di ba? Ang pagkain ko ay ang gawin, ang kalooban ng nagsugo sa akin at tapusin ang kanyang gawain. Ako'y may pagkain na hindi ninyo nalalaman. Ang pagkain ko ay ang gawin ang kalooban ng nagsugo sa akin at tapusin ang kanyang gawain. Ngayon, hindi lamang ang makasalanang babae kundi pati na rin ang kanyang kapitbahay sa Samaria ang lumapit din kay Jesus. Kaya kahit pagod na si Yesus, nagugutom at nauuhaw, ang pagkain na makakapawi ng kanyang gutom at uhaw ay nasa mga tao po na naroon sa kanyang paligid. Yung gutom, yung pagod, yung uhaw ay mapapawi po sa pamamagitan ng mga tao na nasa paligid niya. Ang pagkain ko ay ang gawin ang kalooban ng nagsugu sa akin at tapusin ang kanyang gawain. Ano pong ibig sabihin ng pagiging gutom at uhaw para sa katwiran? Ibig sabihin nito ay upang tapusin ang katwiran ng Panginoon at upang maipahayag ang gawain ng kaligtasan. Ang katwiran ng Diyos ay nasa Ebanghelyo at nangyayari ang pagdiligtas ng mga makasalanan. Siya ay nalulugod kapag ang isang makasalanan ay nakatanggap ng kaligtasan. Si Yesus ay pumarito sa sanlibutan para doon. Kahit na hindi kumain si Yesus sa loob ng 40 days, sinabi niya na ang salita ng Diyos ang kanyang pagkain. Ang pagkain ay ang gawin ang naaayon sa salita ng Diyos. Ngayon, tayong mga Kristyanong Ligtas, ay binigyan ng gayon ding pagkagutom at pagkauhaw Gaya ng pagparito ni Jesus, ang gawain ng pagdelikta sa espiritu ng mga tao at akayin sila sa kaharian ng Diyos, yan ang pagkain natin. Ano po ba ang huling panalangin ni Jesus nang si Jesus ay malapit ng tumanggap ng kahihiyan at malapit ng humarap doon sa paghihirap? Ano ang kanyang panalangin? Sa halamanan po ng Jetsimani na nalangin si Jesus, Gayunmay hindi ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo. Ayon po sa Mateo 26.39 Kung ang kamatayan sa krus ang nais nice mong gawin ko, gagawin ko iyon. Ito po ang nais nice ng Panginoon. Ito po ang matagal na niyang inaasam. Gagawin ko iyon kung iyon ang iyong kalooban. Gaano man ito kasakit at kahiyahiya ang gawin ang nais ng Diyos ay ang pagkain para kay Jesus. At ang banal na Espiritu ang nagbibigay sa atin ng gayon ding puso. Kaya sa kanilang mga nagugutom at nauuhaw. Ninanasa ng mga tao sa sanlibutan ang mga bagay para sa kanila pong laman. Kaya wala silang pakialam sa kanilang mga espiritu. Gayunman, itinuturing ng mga kristyano ang mga bagay na makalaman bilang walang kabuluhan sapagkat tayo'y nagugutom at nauuhaw sa pagtapos ng mga gawain ng Diyos kaysa sa mga pagnanasa ng laman. At ang ating pagkagutom at pagkauhaw ay para sa kanyang gawain at ito ay higit na mas malakas kaysa kagustuhan ng ating pong laman ang Espiritu ay laban sa laman. Kaya magagawa nating talunin ang pagnanasa ng laman. Dapat may ganitong banal na pagkagutom at pagkauhaw ang mga Kristiyano na hindi maiintindihan ng mga tao sa sanlibutan. Kailangan po nating mapunan ang ating pagkagutom at pagkauhaw kahit na mawala ang lahat sa atin. Kailangan po natin itong mapunan kahit mawala ang lahat sa atin. Sinabi ni Luther, ang pagawa para sa Panginoon ay higit na mabuti kaysa sa pagkakaroon ng pamilya, kayamanan, katanyagan, at kapangyarihan laban sa kaaway. Hindi ko sila kailangan dahil may ibang mga bagay na walang hanggan para sa akin. Ang pagawa ayon sa kalooban ng Diyos kahit mabuhay man tayo o mamatay, sa halip na bigyan, Uh, bigyan ninyo ng higit na kahalagahan ang inyong buhay at makamundong bagay, dapat ang ating pagkagutom at pagkauhaw ay sa katwiran. Sa gayong paggawa, nalulugod ang Panginoon. Matutupad ninyo ang tungkulin na iniatang sa inyo upang tapusin at ang gawain ng kaligtasan kahit na mawala ang lahat ng mga bagay na meron kayo, maging humantong man tayo sa, sa kamatayan, magagawa niyo po ba ito? Ito po ang ating tungkulin. Tama po ba? Ang unang bagay na gagawin ng mga taong nagugutom at nauuhaw ay ang kumain at uminom. Alam niyo po ba kung gaano kalungkot kapag kayo'y sobrang gutom na gutom? Sinasabi ng mga tao ang kalungkutang sanhi ng pagkagutom ay mas masahol kaysa sa kalungkutan ng kamatayan ng kanyang ina. Kaya sa unang Korinto 10.33, sinabi ni Pablo, kung paanong sinisikap kong makapagbigay lugod sa lahat ng mga tao, sa lahat ng mga bagay na hindi ko hinahanap ang aking sariling kapakanan, kundi ang samarami, upang sila'y maligtas. Hindi ko hinahanap ang aking sariling kapakanan, kundi hinahanap ang yung iba, iba dito, kundi ang samarami, upang sila'y maligtas. Upang makapagligtas ng nawawalang kaluluwa. Ayos lang po na isakripisyo ko ang aking oras, pera, kasiyahan. Maging ang aking buhay. Ito po ang desperado nating pagnanais na babuhay man tayo o mamatay ay gagawin natin ang kalooban po ng ating Diyos. Tingnan natin sa Tito. Tito, chapter 2, verse 14. Tito chapter 2 verse 14. Basahin po natin. Siya ang nagbigay ng kanyang sarili alang-alang sa atin upang tayo matubos niya sa lahat ng mga kasamaan at pakalinisin para sa kanyang sarili ang sambayan ng pag-aari niya na masigasig sa mabubuting gawa. Ang dahilan ng pagbibigay ng Panginoon sa Kanyang sarili sa ngalan natin sa kamatayan at pagliligtas sa atin ay upang matubos niya tayo sa lahat ng ating mga pagsuway. Ang linisin tayo. At gaya po ng nalalaman na ninyo, ang Panginoon ay nililinis tayo araw-araw ng Kanyang salita. Opo, kaya para sa Kanyang sarili, ang sambayan ng pag-aari niya, na masigasig sa mabubuting gawa. Ang isa pang layunin ng pagliligtas sa atin ay upang pakalinisin tayo, upang tayo ay maging bayan na nagsisikap para sa mabubuting gawa. Ano ba ang mabubuting gawa? Sinasabi na ang sambayan ng pag-aari ng Diyos ay ang mga taong nagsisikap para sa mabubuting gawa. Napakaraming mabubuting bagay ang magagawa po ng isang tao mayroong kabutihang moral. Napakaraming bagay po, gaya ng pagpapakain sa may hirap, pagbibigay ng scholarship sa mga walang kakayahang makapag-aral dahil walang pera, gamutin ng mga may sakit, gumawa ng mabuting bagay, gayon man. Higit sa lahat ng mga bagay, walang higit pang mabuti kaysa rito na magligtas ng mga kaluluwang patungong sa impyerno upang maging mga tao para sa kaharian ng Diyos na papasok sa kaharian ng Diyos kaysa sa mga gawa, 10 verse 38, kung paanong si Jesus na taga-Nasaret ay binuhusan ng Diyos ng Espiritu Santo at ng kapangyarihan, kung paanong naglibot siya na gumagawa ng mabuti at nagpapagaling ng lahat ng mga pinayihirapan ng diablo sapagkat kasama niya ang Diyos. Dahil ang Espiritu ng Diyos ay binuhus kay Jesus, ang Panginoon ay naglibot na gumagawa ng mabuti. Pinagaling niya ang mga pinayihirapan ng diablo at ang Espiritu Santo ay dumating din sa atin at nagsimulang gumawa ng mabubuting bagay sa atin. Kaya Filipos 1 verse 6, ako'y pa ako sa bagay na ito na ang nagpasimula sa inyo ng mabuting gawa ay siyang magtatapos nito hanggang sa araw ni Yeso Kristo. Kaya tayo ang sambayanan na nagsisikap ng mabuti para sa mabubuting gawa. Ito po ang layunin ng pagliligtas sa atin. Kung tayo ay ligtas, hindi po tayo iniligtas upang mabuhay lang ng hindi nag-iisip at pagkatapos ay pupunta na sa langit. Maging masigasig po tayo sa mabuting gawa. Dapat po kayong gumawa sa inyong puso. Hindi po ito isang bagay na gagawin lang natin kapag naisipan o kung may bakante tayong oras. Ito po'y dapat maging kahilingan natin na mabuhay man tayo o mamatay ay gawin natin ang kalooban ng Panginoon. Gaya po sa Juan 12.24, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, maliban na ang butil ng trigo ay mahulog sa lupa at mamatay, ito'y mananatiling nag-iisa. Ngunit kung ito'y mamatay, ay nagbubunga ng marami ang butin ng trigo. Yung kaligtasan na isakatuparan sa pamamagitan ng kamatayan ng bugtong na anak ng Diyos. Kaya dapat tayong magsakripisyo para dito upang maipangaral ang ebanghelyo ng biyaya ng Diyos. Ang ebanghelyo na siyang biyaya ng Diyos ay naipapangaral sa pamamagitan ng taimtim na puso at sakripisyo ng mga Kristiyano at inutusan tayo ng Panginoon na ipangaral ang ebanghelyo. Subalit paano nga natin pababayaan ang mabuting gawang ito? Sa mga awit 1.18 verse 17, hindi ako mamamatay, kundi mabubuhay. At ang mga gawa ng Panginoon ay isasalaysay. Ano ang layunin para sa, para sa taong ligtas na mabuhay pa ng mas mahaba at hindi pa mamatay? Meron ba kayong ano pang uh, mga pagkagiliw sa mundong ito? Sinusubukan ba ninyong gawin ng mga bagay na hindi nyo pa nagawa? Na, nabubuhay ba kayo para dito? Huwag po. Ang layunin ng pag-aalay sa atin ng Diyos para sa uh, dito sa mundo ay upang ipangaral ang uh, katotohanan kung ano ang ginawa ng Diyos. Kaya tayo inilagay ng Diyos dito. Ang kamatayan at muling pagkabuhay ni Yeso Kristo doon sa krus na nagbigay sa atin ng walang hanggang katabusan na buhay ay atin pong ipangaral. Upang makapangaral, gayon din, kailangan natin ng pagsasakripisyo. Kaya Hebrew 2 verse 3, paano nga tayo makakatakas? Kung ating pababayaan ng ganito kadakilang kaligtasan, nalalaman natin kung gaano kadakila at kahalaga ang kaligtasan na ating natanggap. Kung alam ninyo na ang kaligtasang natanggap ninyo ay dakila at mahalaga, dapat din ninyong pahalagahan ng kaluluwa ng iba. Dahil ang mga tao dito sa mundo ay hindi alam kung gaano kahalaga ang kaligtasan ito, tinatanggihan nila ito, kaya sinasabi po ng Biblia na hindi nila maiiwasan ang paghuhukom ng Diyos. Kung ganon, dapat nating malaman na ang kaluluwa ng ibang tao ay napakadakila at mahalaga. Gaya ng nalalaman natin na ang ating kaluluwa ay mahalaga. Upang mailigtas ang bawat kaluluwa na mas mahalaga pa kaysa mundong ito. Ano pa ang mas dakila dito? Upang magawa ito at may pangaral ang Ibanghelyo ng Panginoon sa mga hindi paligtas. Dapat po tayo na magnais gaya ng mga taong gutom na humahanap ng pagkain. Gaya ng mga taong uhaw na humahanap ng tubig, naisin po natin natuparin ang gawain po na ito. Kaya sa mga gawa, chapter 4, verse 20, Sapagat hindi maaaring hindi namin sabihin ang aming nakita at narinig. Kapag tinitingnan natin ang naliligaw na kaluluwa, gaya po ng leyon, na nakahanap ng makakain na humahabol sa kanyang biktima, dapat nating habulin ng mga kaluluwa ng mga taong hindi ligtas na itinuturing na siya ay aking pagkain. Sa so, Mateo chapter 6 verse 33 sinabi ni Jesus, "Ngunit hanapin mo na ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Muna, ano ang pangunahing prioridad ng buhay para sa taong ligtas? Ang unang layunin ba ng buhay ko ay maging mayaman, kumain ng mabuti, mabuhay ng maayos, mabuhay ng komportable? Ay hindi ho. Una ay ang kanyang kaharian. Ang hanapin ng kanyang kaharian ay nangangahulugan na kung maraming kaluluwang maliligtas sa pamamagitan ng pangangaral ng ibanghelyo, ang kaharian ng Diyos ay lalawak. More of His kingdoms, sure increase. More of His coming, Prince of Peace. Kapag ang mga tao ng bansang iyon ay handa na, ang hari ng bansang iyon ay darating na. Kaya ang pangangaral ng ibanghelyo ay paghanap sa kaharian ng Diyos na kinuha ng Diyablo at sa loob ang mga taong ligtas sa iniibig ang isa't isa at sinusunod ang sanita ng Diyos upang maisakatuparan ang ng katwiran. Ngunit hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran. Muna, yan ang dapat prioridad sa buhay ng lahat ng mga Kristiyano. Ang, uh, ang puso po ba ninyo ay talagang hinahanap muna ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katwiran? Gaya ng sinabi ng Panginoon, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo kung gagawin ninyo ito. Ibig sabihin nito, ibibigay sa atin ng Diyos sa mga bagay na kailangan natin, pagkain, damit, at iba pa. Ang tiyan ng matuwid, nagutom at uhaw sa katwiran ay pupunuin ng Diyos. Ang Diyos ba ay nagbibigay lamang sa atin ng spiritual na mga bagay? Hindi ho. Siya rin ay nagbibigay din ng mga physical na bagay sa atin. Subalit mayroong isang kondisyon. Una, muna ay hanapin ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Hindi tayo dapat mabuhay sa sarili nating paraan at sariling pagsisikap kundi sa pamamagitan po ng gantimpala ng Diyos. Ginagawa ko ang gawain ng Diyos at ang Panginoon ang bahala sa gawain ko. Dapat tayong maniwala na ang Panginoon ang responsable sa lahat-lahat ng sa akin. Sa Roma chapter 8 verse 32, siya na hindi pinagkait ang kanyang sariling anak, kundi ibinigay dahil sa ating lahat. Bakit naman niya? Bakit naman hindi ibibigay sa atin ng walang bayad ang lahat ng mga bagay? Ibig sabihin, ano pa ba, ba ang hindi kayang ibigay ng Diyos? Eh, binigay nga niya yung kanyang anak. Wala na bang kayang ibigay pa sa inyo ang Diyos? Nagbibigay rin siya ng kailangan ng laman Ibinibigay niya ang lahat ng bagay sa mga taong humahanap sa kanyang kaharian at sa kanyang katwiran. Ibinibigay niya kung ano ang kailangan nila. Pagkatapos si pangaral ni Elias ang salita ng Diyos, ang, tu ang tulong ng tao ay pinutol at ang batis ay natuyo. Dahil walang sino man ang nagbibigay sa kanya ng anumang pagkain, ang uwak ang nagbigay sa kanya ng tinapay at karne sa umaga at hapon. Pinakain ng Diyos ang nagugutom. Kaya sa awit 37.25, ako'y naging bata at ngayon matanda na. Ngayon may hindi ko nakita na ang matuwid ay eh, pinabayaan. Ni ang kanyang mga anak ay namamalimos ng tinapay. Ang matuwid ay eh, pinupunan po ng Diyos. At ang kanilang mga anak ay pinalalaki ng Diyos. Gaya po ng sinasabi sa Kawikaan. Sa chapter 16 verse 8, Mas mabuti ang kaunti na may katwiran kaysa malalaking kita na walang katarungan. Kaya ibig sabihin nito na mas maigi na sundin ang salita ng Diyos habang tayo nabubuhay sa kahirapan. Mas maigi po ito kaysa kayamanan ng kalipuan. Sa paningin po ng Diyos, ito ay mas higit na maigi kaysa doon. Ang matuwid ay hindi itatapon. Bagaman sila ay nasa pag-uusig, bagaman sila ay nasa mga pagdurusa. Sa halip, tutulungan po sila ng Diyos. At mayroon pong isa pang uhaw sa church na, to, na mayroong Meron rin pong isa pang uhaw sa church na tulungan yung mga mahihina. Ito po yung uhaw na tulungan yung mga mga mahihina. Kasi meron pong napakaraming tao sa loob ng church na hindi lamang mahina sa pananampalataya, kundi sila po ay mahina din physically. Kaya dito po sa loob ng church, meron din po tayong nararamdamang uhaw na tulungan po yung mga nangangailangan, yung mga mahihina. Ganito po sa church. Marami po ditong mahihina. Hindi lamang physically, kundi ganun din sa kanila pong pananampalataya. Sinasabi sa Galatia 6 verse 10, Kaya't habang may pagkakataon, gumawa tayo ng mabuti sa lahat, lalong-lalo na sa mga kabilang sa sambahayan ng pananampalataya. Ito ay isang pagkakataon para sa inyo na gumawa ng mabuti sa mga brothers and sisters kung sila'y nasa karukahaan at mga kahirapan kung mayroon kayong pagkakataon. Huwag niyong palampasin ang pagkakataong iyon at gumawa ng mabuting bagay. Kung gumagawa kayo ng mabubuting bagay ay tutulungan kayo ng Diyos. Sa mga Kawikaan 11:24 hanggang 25 sinasabi, May taong nagbibigay ng masagana at lalo pang yumayaman. May nagkakait ng dapat ibigay, gayon may naghihirap lamang. Ang taong mapagbigay ay payayamanin. May taong nagbibigay ng masagana at lalo pang yumayaman. Bakit po? Dahil Diyos ang nagpupuno. Kaya may, naka, may nagkakait ng dapat ibigay, ngunit nangihirap lamang. Kaya nga kailangan po nating paniwalaan ito. Sa Kawikaan 1125, Ang taong mapagbigay ay payayamanin at siyang nagdidilig ay didiligin din. Ito ay pangako ng Diyos na siyang nagdidilig ay payayamanin. Ganito po ang pangako ng Diyos. Gaya sa unang Timoteo chapter 6 verse 18 hanggang 19, dapat silang gumawa ng mabuti. Maging mayaman sa mabubuting gawa. Nabukas ang palad at handang mamahagi sa magtitipon sila para sa kanilang sarili ng isang mabuting saligan para sa hinaharap upang sila'y makapanghawak sa tunay na buhay. Ito rin po ay pagtitipon ng mabubuting bagay para sa inyong sarili. Ito ay pagtitipon para sa buhay na walang hanggan at sa maluwalhating gantimpala sa harap ng Diyos. Yamang ginawa, niya, ginawa ninyo ito sa isa sa pinakamadiliit sa mga kapatid kong ito ay sa akin ninyo ginawa. Dapat tayong maging uhaw sa paggawa ng mabuti. Hindi bilang isang tao na pinupuna ng sariling tiyan, pinupuna ng sariling pagnanasa, subalit ngayon ay para na po sa ibang tao. Ang maging gutom at uhaw para sa ibang tao ay ang isakripisyo ang kanilang sarili. Gaya po ng nasa Lucas 6 verse 38, magbigay kayo at iyon ang ibibigay sa inyo. Hustong takal, siniksik, niliglig at umaapaw ang ilalagay nila sa inyong kandungan. Kung ako ay gutom, ang Diyos ang magbibigay sa akin mula sa itaas. Gaano karami? Niliglig at umaapaw. Ito po ay isang dakilang pangako mula sa Diyos. Ngayon po, kaunti na lang ang natitira nating oras na ipinapahintulot ng Diyos. Kung gagawin natin ang lahat nating makakaya upang ipangaral ang Ibanghelyo, at upang gawin ng kalooban ng Diyos bilang isang taong gutom at uhaw hanggang sa huling sandali ang Diyos ay sasamahan tayo at ang Diyos ay tutulungan tayo habang tayo ay nabubuhay sa mundong ito at kapag tayo ay pumunta na sa Panginoon tayo po ay magkakaroon ng isang maluwalhating gantimpala sa araw na tayo po ay humarap sa Panginoon hanggang dito na po muna tayo manalangin tayo Mahabagin namin, Amang Diyos, na sa amin ay nahabag at nagligtas noong kami ay tumalikod sa iyo at dumakad sa kasalanan. Ang aming katawan at kaluluwa ngayon ay sa iyo, Amang Diyos. Naniniwala po kami na kami ay naririto pa sa natitira naming buhay upang gawin ang iyong kaluoban para sa iyong kaluwalatian. Gaya ng natutunan po namin, na mapapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran. Kami po ay tunay na nagdanais na gawin ang kalooban ng Diyos. At nais po namin makapagbigay ng kaluwalatian sa iyo kahit na isakripisyo pa namin ang aming sarili para sa gawain na ito. Kaya pakiusap, ipahintulot mo po sa lahat ng mga kapatiran na makibahagi sa dakilang gawain ng Diyos upang kami ay maging uhaw para sa katwiran sa pagsasagawa ng kalooban mo, O Diyos. At samahan mo po kami upang kami ay makapamuhay ng buong puso para sa banal na gawain, para sa banal na sa natitira naming buhay. Samahan mo po kami, Amang Diyos. Tulungan mo po kami na makapamuhay kami ng buong puso para lamang sa iyong banal na gawain para sa aming natitirang oras sa mundong ito. Idinadalangin po namin ang lahat ng ito sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.